Hello, uh, welcome again to my YouTube channel. Uh, this is Rainy New Bidaventura Bukay. So, ngayon lang ako naka uh, start na naman ng recording sa mga uh, subject areas sa Vedic exam. So, now um, we will be talking about the personal identification and techniques. So, sa Vedic exam, itong personal identification and techniques are part of the forensic science, so, ba? Diba? So sa bagong table of specifications natin, um, personal identification is uh, nakalagay na sa forensic science. So no un unang uh, panahon or passport exam. Um personal identification is under the criminalistics. So pinalitan na ngayon ng name uh, ginawa ng forensic science. Okay, we will start. So Before uh, I start, so, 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 hindi pa naka subscribe sa YouTube channel ko, um, please uh, subscribe for more videos and hit the bell notification. So, this scope of presentation is more about the introduction to personal identification and the fingerprint itself, ba? So, as we all know, um, yung personal identification is not only uh, fingerprint alone di ba may tinatawag tayong forensic dulogy uh, forensic uh, chemistry di diba? so may mga uh, different kinds of personal identification so hindi lang siya nag uh, nabibase sa fingerprint alone di ba there uh, may mga ibang study di ba So we will focus now on the fingerprint. So as I have said kanina, ay yung forensic sciences uh, ay may exam weight na 15%. So itong effectiveness ng Table of Specification nito nito is uh effective lang ito sa second cycle ng 2022 board exam. So ito yung forensic sciences. So yung personal identification techniques ay may 2.70 uh, percent uh, weight, di ba? So ang yung distribution niya is 2.70 at may number of items siya na 18. So more on the application sa as you can see in the table, uh, mas maraming items na nakadistribute sa applying, di ba? so more on the application uh, domain siya di ba sa yung tinatawag nating Bloom's taxonomy so uh, kadalasang labas sa board exam sa 2022 is ito di ba naka-specify na siya um, kailangan yung student is maka-recognize ng basic principle of personal identification. Bakit ba ginagamit yung personal identification? Saan ba ginagamit yung personal identification? So, ito yung mga basic principles eh. So, demonstrate the ability in the application of dactyloscopy as the gold standard in personal identification uh, and other scientific, non-scientific techniques of personal identification in relation to the crime detection and investigation So, it involves the recognition, the collection, the preservation, classification, comparison, and identification of Latin prints So, as you can see, uh, itong mga, uh, mga trabaho, itong mga uh, duties na nandito is more on the forensic sciences, di ba? So, more on the criminalistics, more on the preservation of the evidence so ito yung mga uh, kailangan nating uh, uh, i focus so apply the techniques in detection, collection, preservation of forensic evidences uh, relative to friction ridges so may mga yan, may mga techniques and other means of personal identification so they utilize various forensic tools, equipment and employ systematic methods itong tinatawag natin ECE B method in the processing Latin prints friction ridge details to ensure positive identification then demonstrate the competence in the examination identification and presentation of evidence communicated in the format and in content acceptable in court proceedings so itong mga uh, mga contents na nandito is uh, kadalasan di ba ito yung pinapalabas dito magbibis yung mga question na gagawin ng mga examiner Diba? So, we will proceed to the introduction to personal identification. So, the scope of presentation din. Uh, Malalaman natin dito yung definition of personal identification. Yung tinatawag natin class characteristics. Yung individual characteristics. So, uh, we will be able to know also the rules in personal identification. The method of identification. Uh, the classification of personal identification dito din natin uh, will introduce also the first methods or the means of identification so itong anthropometry di diba? the importance of personal identification and some exercises so before we proceed uh, this presentation is uh, was created by uh, Sir CG Bawas so kinuwa ko lang ito sa kanya kasi uh, nakita ko na uh, the details the details of the personal identification and techniques are complete but my exercises pa, so we will give credit to uh, the faculty na si Sir G. Bawas So the definition of personal identification so when we talk about personal identification, uh, it is the determination of the individuality of a person so meaning when we talk about the individuality so yung pagka individual niya diba? may karakteristikya di ba so meaning uh, each person daw according to some of the tourists di ba uh, some individuals di ba every individual has its individuality daw di ba so ito yung personal identification So, tinatawag siyang personal identification because every individual has specific the, uh individuality or individual characteristics. So, may tinatawag din yung class characteristics and individual characteristics. So, ito yung nasa personal identification. So, may rules in personal identification. So, first is itong law of multiplicity of evidence. So when we talk about the multiplicity of evidence, the greater the number of points of similarities and dissimilarities of two persons compared the greater for the probability for the conclusion to be correct. So meaning uh, for example ang uh, mas marami yung mga points or mga mas marami yung nakitang points of similarities and dissimilarities ng dalawang tao na kinukumpara. For example, uh, yung patay mismo, di ba? Or yung yung patay at yung yung hinahanap, di ba? So, these two person hindi pa natin uh, hindi pa natin malalaman if the same person ba sila. Kasi for example, yung uh, if every tong tong person is uh, hindi na makilala kasi yung yung mukha or yung ulo is wala na, di ba? For example lang. Uh, so hindi natin malalaman Uh, without the evidences kung siya ba talaga yun di ba so the greater the number mas marami yung mga mga points ng mga similarities di ba the greater for the probability of the conclusion meaning uh, ng mga criminalist if uh, if ever itong taong ito is iisa lang di ba The value of the different points of identification varies in the formulation of conclusion. So, it uh, it varies then, di ba? So, itong mga points of identification, ito yung ginag, uh, ito yung dito tayo bumibase sa conclusion if ever uh, same person lang sila, di ba? To longer the interval between the date and the examination of the remains of four purposes of identification, the greater is the need for expression in establishing identity. So, uh, anong kuhaan ito? Anong ibig sabihin ito? So, when you talk about interval, ito yung span of time, di ba? For example, namatay siya uh, one month after nakita. So, uh, probably, yung katawan is uh, nasa decomposition na, or uh, nandiyan na sa uh, sa face na nag uh, nag na siya, di ba? So there is a need for the experts na, di ba? Yung mas uh, mas marami ng alam or when to talk about experts kasi is yung uh, professional na talaga, di ba? For example, yung mga chemist, di ba? yung mga expert in odontology, 'di ba? Yung expert sa pag-determine kung ano ang ang characteristics ng skeleton. So, mas uh, mas mataas yung span of time or interval between sa pagkamatay niya at, at yung pag-i-examine sa katawan niya. So, uh the greater is the need. So, mas, mas pabor if uh, yung experts na talaga yung uh, hinahanap or yung kailangan mag-examine sa katawan. So, ito yung rules in personal identification. Number four, in as much as the object to be identified is highly perishable, it is necessary for the team to act in the shortest possible time, especially in cases of mass disaster. For example, itong mass disaster is mga bagyo or di ba? Or ano ba, Pandemic, uh, di ba? Marami ng, uh, nang mga nangamatay na tao. So if it is highly perishable na. So when you talk about perishable, uh, madali lang mawala, huh? Madali lang itong mawala. So it is necessary for the team to act short test in as short stays possible. So, okay, para uh, to preserve the body or para ma-identify. So, ito yung number four na rules in personal identification. So, number 5, there is no rigid rule to be observed in the procedure of identification of persons. So, walang rigid rule. Uh, yung ginagamit lamang natin is yung natural, di ba? Uh, kasi yung mga experts natin is mga medical doctors O yung mga mga experts sa skeleton so no rigid role to be observed siya so the methods of identification may tatawag tayong methods of identification so when we talk about methods ito yung mga ginagamit di ba mga paraan na ginagamit at uh, in order to identify that person so first method is itong by comparison. So dito sa by comparison, the identifying details or characteristics found at the crime scene compared to known records of the victim or suspect. So by uh, may tinatawag din yung by exclusion or elimination. So may uh, tinatawag dito yung ordinary method of identification. So may characteristics which may easily change so how to identify the person di ba? ito yung mga uh, mga growth of hair, clothing, degree of profession so ito yung identification nya. then characteristics that may not be easily changed so characteristics na that, uh, that may not be easily changed ito yung mga uh, mental memory, yung gait, uh, when we talk about gait ito yung uh, methods or yung yung the way that the person uh, walks di ba? ito yung uh, mga style niya pag uh, paglakad di ba ito yung gait analysis may tatawag tayong gait analysis so ito yung gait Manirisim naman ito yung mga uh, habits ng individual di ba ito yung mga na practice niya na habits or stature so may tiyatawag din tayong scientific method of identification ito yung dito na uh, dito na natin makikita itong fingerprint, dental, handwriting, six blood or hair, so ito yung mga methods or scientific methods of identification, which is uh, in the court, so ito yung mas uh, reliable itong scientific method or to yung mas admissible as evidence So, we will proceed to Bertillon system. Ano ba itong Bertillon system? Uh, or the anthropometry. It, uh, it was developed by Alphonse Bertillon. So, kaya pinangalan sa kanya, sa kanyang apelido, uh, the Bertillon system. So, it is the anthropometrical measurement of the human body. So, may tatawag tayong 11 key points dito. So, minimisure yung sukat or yung length, yung width, ng body, so if ever na magkapareho yung sukat o magkapareho yung length, width ng body, so dito uh, binibase yung identification, so ito yung pinakaunang identification, so tatandaan natin tawa, to uh, ito yung pinakaunang identification na na-develop noong unang panahon sa uh, sa ating profession, so ito yung butil system. So his stand for this scheme is that it is impossible to find two human being having bones exactly alike, di diba? So ito yung stand niya na in uh, yung principle niya o yung yung theory niya uh, hindi uh, hindi rado dom ang two person. So ito yung kwa na theory niya, di diba? The system of includes descriptive data and body mark which lead to what they call portrait police spoken picture. So dito lumabas tong mga uh, identification on the descriptive data and body mark. So uh, for those uh, who do not know, is credited as the father of personal identification and the inventor of mugshot photography. So, itong si Alphonse Bertillon, siya yung father of personal identification. So, hindi magkapare yung father of personal identification at father of fingerprints. ba diba? So, we will talk about the father of fingerprints in our uh, discussion sa kuha naman, sa fingerprints. So, si Alphonse Bertillon, siya yung father of personal identification because of the fact that uh, siya yung pinaka- una na nag-device ng ng jury o ng system of identification. So, for uh, for the information of the everybody also, itong British system is nabasura. Diba? Nabasura siya because of those uh, Will and William West. So, sinong kilala uh, nitong si Will and William West. So itong si Will and William West um yung mga bones nila is are exactly alike. So dito na basura ang Alphonse Petillion kasi hindi nila malaman kung sino yung sino si Will at sino din si William. So itong si Will and uh, Will West and William West are magkapatid at twin brother sila So, dito nabasura yung Boitelion system Kasi hindi ma-identify sino yung si Will Sino din yung si William So, so much for that uh, We we'll proceed to the importance of identification So, bakit ba importante yung identification? Diba? For the prosecution of criminal offense Kasi um, it will be used as evidence, ba? Diba? So that's detalye detail, eh. uh, In order to start the prosecution of criminal offense, uh, para maka file ng case yung prosecution, di diba? As the second second pillar of criminal justice system, itong prosecution is ito yung file ng case sa court. So in order for them na matrabaho nila or makumpito yung mga detalye or mga elements of the crime na kailangan sa pag-file ng case sa court. So, it, uh, it really needs to have the personal identification. So, it really needs to identify if itong victim is ito ba si bla bla bla, ito ba si Mark, di ba? Ito ba si, si Ray? So, kailangan, di ba? Importante siya. The proof of existence din, di ba? Uh, dito ma-identify ma if itong taong ito is nag exist talaga. Di ba? If ever itong suspect na ito na nilagay sa sa case folder or inilagay as suspect sa crime, nag exist talaga. So, and the like, di ba? So, ito yung mga uh, importance of personal identification. So we will proceed to fingerprint or the dactyloscopy. So dito sa fingerprint, uh, ah, malaman natin ang mga definition of terms. Uh, yung skin anatomy. So yung principle of fingerprint, yung ridge characteristics, itong mga mga type line, di ba? The pattern area, the focal point of fingerprint, and the rules on locating them, uh, fingerprint pattern, We'll also discuss the reach counting and Tracing, the blocking and fingerprint classification, the extension and classification of AMP or the amputated or FMB and scratch pattern, then kind of impression and means of collecting and perceiving it. So we'll discuss it one by one. So the definition of terms uh, blocking, when you talk about blocking, it is the designated Uh, it is designating by symbol the type of patterns which each finger and thumb bears and recording for each respective uh, respective finger and thumb so ito yung mga symbols na ginagamit uh, to identify if ito ba yung yung ganito na pattern so ito yung tinatawag na blocking so dactyl uh, it is originated from a Latin word which means finger or two so dito nakuha itong dactyloscopy diba? itong dactyl dactylography naman, the study of fingerprints for the purpose of identification so compare natin ito sa dactylomancy an attempt to know one's character by reading through the patterns of the fingerprint meaning, uh, hindi pareho yung dactylography at dactylomancy when we talk about dactylomancy it is more focused on the character of individual. So, hindi siya nagpo-focus sa identification niya, kundi sa character niya. So, dactyloscopy the science that deals with the study of fingerprint as a means of positive personal identification. So, uh, ducts, little packets underneath the skin where oils, switch are carried by small holes to the surface of the skin. So, ito yung mga ducts. Ito yung mga little packets na makita natin sa skin natin where yung mga oil uh, yung excess oil o switch are carried by small holes so may mga uh, mga maliit na butas sa skin natin wherein it, yung mga yung mga oil di ba? yung mga excess oils na galing sa ating katawan sa kinain natin so doon yun mag store so dit doon din mag-store yung mga uh, switch natin So, when we talk about filing din, it is an orderly manner of starting the card and grouping each card. So, gina-organize itong, uh, itong mga card. So, dinalagay kung kung saan dito, di ba? So, more on organization siya. Saan dito yung suspect 1, di ba? Saan dito yung suspect 2. So, ito yung tinatawag na filing. When we talk about fingerprint analysis naman, it is the identifying and distinguishing of fingerprint pattern. So, more on analysis, uh, according to the design information, so meaning, uh, gina-analyze, di ba? Uh, they are using the skills of analyzing para ma-identify or ma-distinguish ang one fingerprint pattern to the another. Ito yung fingerprint analysis. So fingerprint naman, it is the reproduction of some surface of the pattern or design formed by the ridges on the inside of the end joint of the finger or thumb. So, when we talk about fingerprint, ito yung mga uh, makikita nating uh, makikita nating mga exist patterns, di ba? Ito yung, marir dito, marireproduce yung mga Uh, mga pattern wherein pag nilagay natin sa makinis na bagay uh, dito natin makikita na may kuan may uh, may pattern na nakikikit so ito yung fingerprint so uh, friction, friction ridges these are strips of skin on the inside of the end joints. The fingers and thumbs, they are also called papillary ridges or epidermal ridges. So, more on kung When ito. Uh, we, we talk about ridges, ito yung mga lines, di ba? Tiny lines na makikita natin sa mga fingers natin. So, furrows are the or canals between the ridges. So, ito namang mga furrows, ito yung mga nasa center line ng ridges. Nakikina, na, na nakikita natin so ridge counting it is the process of counting the intervening ridges that touch or cross an imaginary line drawn between the core and the delta so may tiyatawag tayong core so itong core uh, nakalagay ito it is placed on the center part of the fingerprint pattern while well, yung delta is uh, placed on the uh, the right or left uh, left outside part of the fingerprint pattern so ito yung delta so if ever uh, i -re reach count natin yung mga ridges so we will we will count the imaginary line or yung uh, yung line from delta to core so ito yung i-count natin uh, ridge tracing naman When we talk about ridge tracing this the process of tracing the ridges that emanate from the lower side of the delta towards the right delta to see where it flows in relation to the right delta so itong uh, ridge tracing is more applicable lamang sa mga, uh, mga world patterns because two deltas ang kailangan dito di ba uh, from delta to delta to itong ridge tracing. Well, itong ridge counting from delta to core, di ba? Shoulder of a loop, it is that point at which the recurring ridge definitely definitely turns or curves. So, ito yung mga uh, shoulder of a loop. Iscopin, Latin term means to examine. So, the definition iscopin, ito yung mga uh, examination, di ba? It is a Latin word means examine. So, tandaan nyo yan. yung iscopin. So sufficient tricurve the space between shoulders of a loop free of any appendage and abutting right angle. So ito yung mga uh, sufficient to So kiroscopy. So when we talk about kiroscopy, it is a scientific examination of the palm of the hand. So meaning itong palm, ba? Diba? Yung mga palad natin, uh, it is when I mean, it is examined scientifically, So tinatawag itong kinesioscopy. Podoscopy naman uh, scientific examination of the sole of the foot. So ito yung mga uh, yung foot natin, di ba? Yung talampakan natin. So more on the scientific examination of talampakan, itong podoscopy. Cephroscopy naman scientific examination of sit porch. So more comprehensive siya at more specific kasi yung mga pores yung ina-examine niya diba? kiloscopy uh, scientific examination of the lip prints so mga mga kandaw may mga lip prints uh, ito yung mga kiloscopy Idioscopy naman the study of morphological characteristics of friction ridges shape and contour of the edges of friction ridges so egioscopy so more on the edges diba ito yung mga uh, mga uh, characteristics ng mga ridges na nakikita sa edges 'di ba sa mga, mga in part ng pattern so fingerprint classification ano itong fingerprint classification it is a method by which filing and searching for the purpose of comparing prints are facilitated so, the first simple and comprehensive classification So, yung pinakauna daw na uh, comprehensive classification of the fingerprint classification formula was designed by Sir Edward Richard Henry. So, tandaan niyo na, uh, si Sir Edward Richard Henry, siya yung pinakauna diba, na naka-devise ng methods or ng, ng formula in fingerprint classification comprehensively. ba? Diba? So, afish. Itong afish, ito yung tiyatawag nating automotive fingerprint identification system. Di ba? Uh, it is a biometric identification methodology that uses digital technology to obtain, store, and analyze fingerprint data. So, as you can observe sa mga mga uh, nagtatrabaho, di ba? Uh, may tiyatawag din tayong afish doon. Di ba? Kasi yung mga fingerprint natin, Uh, nilalagay natin, ini-store natin, di ba? In order to identify na nagtatrabaho di, uh, talaga tayo diyan sa sa company natin. So, ini-store ito ng internet, di ba? Through di digital technology uh, to analyze fingerprint data. So, ito yung APIS. So, EAPIS naman, so integrated automated fingerprint identification system. Uh, ito yung improve na office di ba? It provides to local national criminal justice agencies access to electronic fingerprint identification. So improve siya kasi ah uh, itong mga data or yung stored data na ina-analyze ng automated fingerprint identification system is pinapadala sa mga uh, national criminal justice or yung local national criminal justice system di ba mga agencies so ginagamit ito to identify a person di diba? either involving a crime or any other so phalanges are the ano itong phalanges these are the bones that make up the finger of the hand and the toes of the foot so when we talk about the phalanges kikina natin ito yung mga mga bones na nandito, di ba? Nandito, nandito. Ito yung mga phalanx. Ito yung mga buto na nasa fingerprints natin. So, dito naman tayo sa skin anatomy. Uh, there are two main layers of the skin. So, may tiyatawag tayong outer scalp or the epidermis. May tiyatawag din tayong inner scalp or the dermis. So basic na basic lamang ito sa ating uh, sa science and technology nung high school tayo or elementary, di ba? Ito yung epidermis. Uh when we talk about EP. So nasa cornea, nasa nasa outer. So nakikita natin. Well, itong itong dermis dito uh, naka-store yung mga sweat, di ba? Yung mga excess oil. So ito yung skin anatomy uh, we we'll proceed sa principle of fingerprint. So, may principle of variation tayo na tinatawag. When we talk about the principle of variation, uh, no two fingers are found to have identical ridge patterns. So, walang dalawang fingers daw na makikita natin. Uh, na may identical fingerprint patterns. So, ito yung kone, principle of variation. So may tinatawag din tayong principle of constancy, di ba? Fingerprints daw is uh, during the lifetime, di ba? Uh, sa pinanganak pa tayo uh, under uh, lifetime of the individual remains unchanged meaning hindi ito na-change hindi ito uh, yung, yung patterns is hindi nag hindi na-improve so, constant pattern lang ang makikita natin from birth to death so, hindi ito nag-change so, may tinatawag din yung principle of infallibility so, itong principles of infallibility uh, meaning, general range patterns making it possible to systematically classify them So, infallible daw. So, when we talk about infallibility, so, uh, makikita natin, di ba? Na yung coverage patterns, uh, makaklassify systematically. So, facilities that challenges the enumerated principles. So, uh, itong si Wish and William case, di ba? as I have said kanina yung principle of variation na nandoon sa anthropometry na challenge ni Will and West and William Case di ba katong West and William will uh, West an anong epilidyo yun West Will and William Wills case di ba So, dito, uh, yung principle of variation na walang individual, di ba? Walang individual na identical. So, challenge uh, ni wish and William Case. So, ito is ma-apply na lamang natin if the bones lang, di ba? Or the individual or the person itself ang uh, ina-identify natin or uh, dini-differentiate but for fingerprints, pinch uh, ma-apply din to di ba ma-apply talaga itong principle of variation kasi walang fingerprint na identical talaga if uh, if yung sa anthropometry is na field kasi uh, na challenge ni Will uh, ni West and William di ba so hindi ito ma-apply itong itong pag-challenge nila sa fingerprint kasi wala talagang fingerprint pattern na identical. So, sa principle of constancy, si Herman Wicker and itong si John Dillinger. Di ba? Dinalins, uh, alam naman natin to na si John Dillinger ginamitan niya ng acid yung fingerprint niya iba Nilagyan ng ng asido para mawala. Pero hindi rin nagtagumpay yung kuha niya yung yung uh, yung kuha niya, yung So, ito si Jan Dinger yung namita niya asido. So, principle of infallibility by Thomas Jennings case. So, If you have time, pwede ninyong i-search ito, itong mga case na ito para malaman ninyo ano talaga yung mga uh, na-challenge sila ng na mga mga principles na nandito sa personal identification. So, dito tayo sa rich characteristics. So, when we are uh, learning about the rich characteristics, itong mga definition na ito yung tinatandaan natin. Itong appendage, bifurcation, the bifurcating ridge, the converging ridge, the diverging ridge, enclosure, uh, the envelope, the ridge ending, the road, short ridge, spike, up So, pwede nyo itong i-screenshot para makita nyo yung uh, definition. So I will, I will provide a uh, a picture para makita nyo ano talaga yung envelope, ano yung road or bar. So dito tayo sa type line or the pattern area. So when you talk about the type lines, these are the two innermost ridges uh, which start parallel, diverge and surround or tend to surround the pattern area. So ito yung mga uh, nakikita niyo na na pattern dito, di ba? So the pattern area ito namang ito namang pattern area, ito yung nandito yun makikita ang core, yung mga ridges na i-ridge count ninyo or itong mga delta na i register trace niyo. So ito yung pattern area. So as you can observe outside the the type lines, so hindi na ito maka-count. So hindi na ito ginagamit sa fingerprint natin. So may dalawang focal points in fingerprint pattern. So, ito yung tinatawag nating delta and the core. So, as I, uh, as I have said kanina, uh, yung delta, it is the first obstruction of any nature of the divergence of the time uh, of the type lines. So, meaning ito yung door, di ba? It dito mag-uumpisa yung pag ng core. So, ito yung first obstruction na makikita natin So, tiyatawag din itong outer terminus Meaning, dito uh, pumapasok For example, ikaw yung investigator o ikaw yung criminalist Dito ka mag-uumpisa So, ito yung uh, parang door or, or pirtahan, di ba? Pirtahan para makita natin ano yung ano ang nandyan sa pattern area. Diba? Kung naman, it is the approximate center of, of fingerprint pattern area. So, ito yung seed, uh, the innermost, di ba? Dito, makikita yung, yung the center line, di ba? Center ng pattern area. So, rules on greening, uh, greening the selection of delta. So, may mga rules din para matawag siya as delta. So, para makulify siya as delta. So, the delta may not be located at a bifurcation which does not open towards the core. So, meaning, if ma may bifurcation na makikita natin. Kung when you talk about bifurcation, ito yung ganyan na pattern. So, if ever yung bifurcation does not open towards the core. So, hindi siya makwa-qualify as delta. Diba? The delta must be located in front of the point of divergence of the two top, uh, of the two type lines which open towards the core. So, when there is a choice between a bifurcation and another type of delta, the bifurcation is selected. <coughs> For example, uh, may bifurcation na makikita. So, gaya ng sinabi ko kanina, yung bifurcation is ganyan yung yung kuha niya, yung, yung form niya. So, if may ganyan na form na makita at other type of delta, so, piliin nyo yung bifurcation. <coughs> so, when there are two or more possible deltas which conform to the definition, the one here the core is chosen. So, if may dalawang uh, nakikita niyo na ng na mga bifurcation or mga delta na nag sa definition ng ng delta so yung pinakamalapit yung pipiliin natin di ba so it continue uh, eh. may similarity din ito sa kan eh, sa relationship di ba yung pinakamalapit yung pipiliin natin wag, uh, wag yung long distance <laughs> so the delta may not be located in the middle of a ridge running between the pipelines towards the core but as the nearer only so kagaya ng sinabi ko na yung, yung pinakamalapit, ba? Diba? If the ridge enters the pattern area from a point below the divergence of the pipeline, so the delta must be located at the inner to the core. so for example, uh, may ridge na uh, which enters the pattern, di ba? Area from a point below the divergence. Yung divergence of the type line, so the delta must be located at the end near the core. So must So as you can see in the uh, rules, yung pinakamalapit talaga sa core yung pinipiling delta. So if the ridge is entirely within the pattern area, the delta is located at the end near the point of divergence of the type lines. So to yung mga rules governing the selection of the delta. So, kung uh, po yung off and rules on getting them. So, parang bumalik na ito kanina. Delta is the first obstruction. So, hmm. uh, rules governing the core naman tayo. Diba? The core is placed upon or within the innermost sufficient record. So, when there is ridges, di ba? May ridges na makikita sa innermost sufficient record. So, ito yung matatawag natin as core. So, when the innermost sufficient record contain no ending ridge, or sa ridge, or road rising as high as the shoulders of the loop, the core is placed on the shoulder of the loop farther from the delta. So, meaning, uh, yung pipiliin na core is placed on the shoulder of the loop So, nandyan siya sa tip of the loop. Meaning, kung yan ang loop, dito siya sa tip. Di ba? With the innermost sufficient contains an uneven number of roots rising as high as the shoulders. So, the core is placed upon the end of the center root, whether it touches the looping ridge or not. So, when the innermost sufficient recurve contains an even number of roots rising as high as the shoulders, the core is placed upon the end of the root farther of one of the two center roots the two center being treated as though they were connected by a recovering ridge. So, ito yung rules governing the selection of core. So, ito yung mga fingerprint fingerprint pattern. So, there are three general types of fingerprint patterns. So, itong loop, arches, and whorl. So, 65% uh, ng population natin, di ba? is based on kwan, statistically based on the statistics di ba is 65% ang loop yung arches is 5% lamang at ang wall yung 30% so mas marami yung mga loop talaga 65% so dito natin mabibase yung mga yung blocking ng fingerprint pattern natin ah, uh, may tinatawag tayong regional owner the plain art, the tinted art, the plain roll, the central packet loop, the double loop and the accidental, so ito yung mga equivalent niya ng mga letters para sa classification ng fingerprint natin. so dito tayo sa loop, di ba? it is the essential or basic critical loop na may sufficient siya. so, when we talk about sufficient tricob, ito tong uh, nandito. Oh nandito. So, patience of delta, may delta. Kita natin delta dito. May core din, di ba? May core. At, uh, at least, uh, one ridge count lang. So, makakalipay siya as loop if may one ridge count na siya. Yung ridge count niya is ito, di ba? Makita itong line na ito, di ba? So, at least one count lang ng ridges. So, makakalipay siya as loop loop so as you can see also in the presentation may tinatawag tayong reduce or all bone di ba so itong reduce at all bone ito uh, dito natin binibase yung ul, uh, ulnar at radial loop di ba so we'll discuss about the radial and ulnar uh, in the preceding presentation dito man tayo sa arches di ba may tatawag tayong thin arch. Uh, in thin arches, the ridges enter on one side of the prison and flow of the tin to flow out the other with a rise of wave in the center. So, yung definition is uh, masyadong eh. Uh, masyadong uh, comprehensive. Di ba? So, we'll give you some of the pattern. Diba? I will give you some of the pattern para makita ninyo. So tinted arc, a pattern in which most of the ridges enter upon one side of the impression and flow or tint to the flow out upon the other side. Yeah. As in the plain arch type. However, the ridge or ridges at the center do not. So, may tiyatawag tayong types of tinted arc. ba? Diba? Kung uh, may tiyatawag tayong 90 degree angle. Uh, meaning sa 90, de, uh, 90 degree angle, nakaganyan siya di ba So may ganyan na ridges ang nasa tinted art while yung plain is uh, wala siyang uh, straight line di ba wala siyang straight ridge na nandoon sa kanyang core So may konden, ano may uh, tatawagin din tayo yung tinted with an uptruss di ba the type in which one or more of the ridges are center from the uptruss So may tinatawag din tayong descending loop The type approaching the loop pattern and pos possessing two of the basic characteristics of the loop but, not, uh, but no ridge count So walang ridge count So ito yung uh, tinted arches, di ba? Uh, with an angle, di ba? May mga angle dito. With an uptrash So meaning may isang nakalinya dito, may atras. Then may tinatawag din tayo incomplete loop, meaning uh, yung yung pattern niya is hindi masyado malaman, di ba? Kasi hindi siya naka uh, walang angle at walang atras. So dito naman tayo sa world, di ba? Uh, a clean world, a type of fingerprint pattern which has two deltas and at least one ride making a complete circuit. So this may be spiral. So ito yung mga kanatin, mga clean world, di ba? So may two deltas siya. Kita nyo may two deltas. Then uh, at least one ride making a complete circuit. So complete circuit siya. So this may be spiral, oval or circular, di ba? When an imaginary line is drawn between the two deltas, it must touch or cross at least one of the recovering ridges within the pattern area. So, meaning, itong uh, line na ito, from left delta to right delta. So, elements of the plane a are complete circuit. So, kailangan may complete circuit sya. Diba, either oval or ano ba yung circuitnya, diba. So, my two deltas. Hmm. Nakita nyo, may two deltas itong mga pattern na ito. Then, at least one circulating ridge is crossed or touched by an imaginary line passing through the two deltas. So, ito. Ito. Diba? Dito naman tayo sa central packet loop. So, it is like simple loop. Para lang siyang loop, but in the core. One may find one ridge which forms a convex towards the opening loop. So, ang inimis ng central packet loop this one obstruction ridge or curving ridge at the right angle so ito di ba no curving ridge within the pattern area is crossed or touched by an imaginary line drawn between two deltas so walang curving ridge di ba na uh, naka-flow siya di ba so yung if itong itong tin wall may curving uh, may circulating ridge ito walang recovering ridge within the pattern area. So, we'll proceed sa double loop. So, as you can see, tinatawag siyang double kasi yung loop niya, yung angle niya is 2 Diba? So, double loop siya, parang S. Hmm. So, may tinatawag din tayong uh, accidental loop. So, it's a pattern consisting of a combination of two different patterns types of pattern with the exception of the pin art. So, meaning makikita natin sa sa pattern na ito. So, may dalawang long patterns na makikita natin, di ba? Either may uh, may kwansa, ma arc may tinted art, at may loop. Di ba? So, accidental loop ang, ang kwan nito ang tawag. Exemption lang yung sa plain art. Di ba? If if may pin art dito dito sa na area na ito so hindi siya ma-qualify as active the loop so dito tayo sa ridge counting so rules in the ridge counting of loop so Lewis starts from delta to the core so when you ridge count uh, mag-i-set ka talaga sa delta diba? Ridge, ridges are counted only when they actually cross or touch a straight line between the delta and the chord. So, for example, ito ah. ano ito? Hmm. Kung may straight line dyan, so, makounted counted lang kung uh, ah, nakatouch siya sa straight line. So, ito yung ah, So, ganyan, di ba? is counted as two, So, may mga, kung may mga mga competition. So, an ending ridge is counted as one ridge. So, when we talk about ending ridge, may straight line na siya, di ba? that ridge is one ridge. that lang siya. Criss-crossing meeting of two ridges as two ridges. enclosure when we talk about enclosure ganyan, di ba? Yan yung enclosure parang uh, parang island, di ba? So, counted as two ridges yan. Long ridge, one ridge lang at itong short range, 1 range din. Lose in the range tracing. So, dito tayo sa range tracing. Always start counting from left delta. So, we will start the counting from left delta to the right delta. Then, when the range being traced, uh, ends abruptly, the next range below is treated as the continuity to affect the tracing. So, for example, uh, nag draw ka ng straight line from left to right delta pag nag yung, yung ridges so doon ka pupunta sa downward path nya na ridges hindi sa upward so when the ridge being traced forks into two branches the lower branch is drilled in until the tracing is committed. so for example may true branches sa, di ba ito ang ridge at may true branches so doon ka pupunta sa lower Diba? Rules in wool counting. So, may tinatawag din tayong wall counting. So, pin and central packet loop are to be treated as older loop from the hand of origin. So, itong mga mga pin dahil in, uh, uh, itong mga wools kasi is walang ridge counting. So, yung mga walls is more on kwan lamang. More on tracing but uh, uh, may mga mga times na, na kailangan natin i-count yung roll. so when uh, you're counting a roll, so itong clean words, a accidental packet loop uh, will be treated as ordinary loop from the hand of the region so double loop is counted to an upright loop so itong accidental was the range count is made from the leaf delta of the right hand or right delta of the left hand to the core which has the least number of ridges distant from the delta. So, yung mga uh, least number of uh, mas naka specify siya or naka-focus siya sa least number of ridges distant from the delta. So, ito yung ridge count, di ba? Ito yung uh, dito natin mag-ridge count, di ba? draw an imaginary line then dito yung delta yung core dito na tayo mag start ng count uh, from 1, 2, 3 4, 5 so ganyan ganyan ang pag count ng loop first tracing naman from left delta <coughs> dito from left delta to the right delta so meaning if ever maka-align ka dito at nandito siya, di ba? as, as you can observe, may bifurcation dito. So, doon ka pupunta. Sa right delta. <coughs> Excuse. So, may tinatawag din tayong amputated as scarred patterns. So, when an impression is so scarred, so, hindi na makikita, di ba? that neither the general type of pattern nor the ridge tracing, or count can be determined with reasonable accuracy the impression should be given both the general type value and the sub classification value of the corresponding finger of the other hand so meaning for example ang left hindi na talaga makita yung yung fingerprint pattern so yung corresponding corresponding value nang uh, ng other hand or other fingers should be applied so dito di ba When an impression is partially large scars about the score so that the general type cannot be determined with reasonable accuracy, but the regis allow reasonable reasonably accuracy subclassification by ridge tracing or counting. So makikita natin natin to tracing or counting. The impression should be given the primary value of the pattern of the responding finger and the subclassification value as indicated by regis of partially scarred impressions. So when an impression is partially and the general type of pattern can be determined with reasonable accuracy. So, makikita din. But the cannot be traced. So, hindi matrace or counted. So, as to fall within the proper sub-secondary classification, the classification should be given the ridge count or tracing value of the corresponding finger of the hand. So, as we have seen, if the corresponding finger is the same general type, the, if the corresponding finger is not the same general type, the scared impression should be given the probable value and preference to all other possibilities. So, may mga possibilities. In an impression is so scarred that neither the general type of pattern nor the rich tracing or count can be determined with reasonable accuracy, and it so happens that the corresponding finger of the other hand is similarly scarred. Both patterns are given the arbitrary value of rows with, meet, uh, with meeting tracings. So, ibibigay na natin itong value na, na meeting, di ba? So, if yung dalawang lang kamay is, is scarred na talaga, ba diba? hindi na makikita yung pattern So dito tayo sa amputation na missing advert So in cases where one of more amputations appears of fingerprint card it may be separately filed from those having no amputations to facilitate searching If one finger is amputated is amputated uh, it is given an identical classification with that of the opposite finger as I, as I, as I have said kanina so the opposite finger yung uh, ginagamit natin as para makasify yung, yung fingerprint patterns. Including among other patterns, ridge count or tracing and reference to every other possible classification. So, if two fingers are amputated, so they are given the same classification of the opposite finger with no ad additional tracings. So, in case wherein both amputated fingers are opposite each other, they are both given the classification of worse with meeting tracings. So, if in case itong lahat na fingers are or missing at birth. So, walang finger. di uh, diba? The classification would be ito. Diba? Ito yung classification. So, if both hands are amputated and missing at birth, footprints are to be taken. So, if walang hands or fingerprints, yung footprints yung uh, ginagamit. So, dito tayo sa classification iba, uh, yung blocking, di diba? All symbols appears in the index finger should be written in capital letters. So, except ulnar loop, use slant, di diba? Ito yung nasa rules. The symbol W is designated to all world patterns. Uh, while well, the symbol, itong ganyan, symbol, or ito is used for ulnar loop it depends kung saan na fingerprint, di ba? Kung saan na nakamay. For example, uh, dito, ulnar loop to. Di ba? Dito din, ulnar loop din dito. Nakamay. So, fingers is numbered 1 to 10. Right thumb is the first. So, ito yung first. Di ba? Right thumb uh, indicated as 1, 2, 3 4 5 Ito naman yung 6, di ba? Ito ang 6 7 8 9 10. So, nakaganyan 'yan eh. So you take note about this itong capital symbol at small letter symbol. Uh we will use this uh symbol sa mga classification. So ito yung classification formula. So uh, makikita makita niyo sa index card uh, or sa fingerprint card. Ito uh, dito yung kanya yung niya, yung classification formula. Yung pinakauna is ang K, the major division, the primary classification, secondary classification, the sub-secondary classification and the final. So, proceed tayo sa primary division. Mm -hmm. O, oh, dito tayo sa primary division. So, mm, So, itong primary division is more on specific lamang sa mga world pattern. So, every, lahat ay uh, yung lahat na fingerprints are, uh, are all words. So, ma-apply itong mga numbering. So, itong 16, 18, 4, 2, and 1. So, yung 1 at 2, for example lang ah, if yung fingerprint natin is nakalagay na mga pattern is wall lahat. Di ba? itong 1 at 2 is 16 yung equivalent value niya sa primary classification itong uh, 3 at 4 oh, tingnan mo na itong 3 at itong 3 at 4 uh, 8 yung value niya yung 5 at 6 4 yung value niya yung 7 at 8 uh, 2 ang value nya at yung 9 at 10 uh, ay 1 ang value nya sa classification formula pero uh, malagay na lang natin itong mga mga value yung 16, 8, 4, 2, 1 if ever yung mga fingerprint pattern are all words di diba If ever hindi rules ang yung isa, so may equivalent tayo ng mga rules. Mm -hmm. Started blocking. So, di ba? Uh, as you can see, yung ulnar, di ba? If nasa right hand tayo, yung ulnar is naka islant na ganyan. Bakit? Nandito yung ulna bone. So, ulnar siya. U siya. Di ba? So, A Rule. Rule din ito radial and roll. Then we will proceed uh, by drawing a line for numerator and denominator. So saan dito ang uh, numerator? So yung numerator ito yung two, four, uh, six, eight at ten. So dito natin yung numerator ilagay. So, ito yung numerator. Diba? Yung 2, radial. Uh, yung mm -hmm. Then, please all the odd number fingers in the numerator. So, yung odd number fingers, yung 1, 3, 5, 7, 9 is uh, mga denominator sila. When you talk about denominator, nasa baba nakalagay. So, ito. Then, determine each pattern of fingerprints and if it is whole, give the appropriate value. So, if whole lahat ito, so we'll give the appropriate value sa mga fingerprint patterns na ito. For example, ito, di ba? Uh, as you can see, yung nasa numerator tayo, mafa-focus. Yung 2 is uh, hin, uh hindi siya roll. So zero yung fingerprint pattern niya. So hindi siya 16, di ba? Yung ko naman yung yung 4 zero din kasi hindi siya roll. Yung itong 6, makikita niyo yung 6 Rijal uh, 2, 4, 6, 8 Diba? Roll din ito So may 1 siya So yung 8 at 10 is roll So may equivalent sya na value. So, ito yung kanya, di ba? So, ito yung primary division. Then, sa denominator naman, as you can see also, yung nakauna is walang value kasi all na group siya eh. Hindi siya whole. So, yung 3, whole siya, may value. Ito, yung 8. Then, yung 5, zero kasi uh, walang value hindi whole then itong seven is whole di ba then zero itong nine kasi hindi to whole so ganyan lang ah add the uh, all values in the numerator and so with the numerator so if nakuha na ninyo yung mga value so i-add natin to add natin yung uh, value ng numerator at denominator so makikita natin na uh, 3 over 10 yung uh, finish natin na value so ganyan lang ang primary division so more focus sa roles as you can observe yung mga uh, mga may value di ba is roll lamang so The sum of n and d will added by one so it is what we call arbitrary count so i add it to as 1 so itong 1 by 1 uh, over 1 is given na ito so if ever uh, walang world sa mga pattern na ito kung walang world sa mga pattern na ito or dito di ba so kung walang role whole dito so 0 0 lahat then i-add natin yung 1 over 1 na value na given na so ito yung primary classification so understand ba ba diba? madali lang naman eh uh, we'll focus on the rules lang pag lahat ay rules so may equivalent na value ito but if it is not rule na yung mga rules yung mga hindi rule So, 0 siya. Then, i-add yung 1 plus 1. So, 4, 11 yung uh, makuha natin na classification sa primary division. So, exercise tayo, di ba? Get the primary division, then check your answer solution for this was sheet in transition. So, you can skip step 1 to 3 and go directly in number 4 by just uh, of the fingers. Start on the first finger. So, yung, yung first finger. Diba? So, 16. Diba? Uh, nakalagay siya as uh, 16 kasi ano ang nakalagay sa kanya? Kasi, puro siya eh. zero yung yung numerator, di ba? Kasi hindi siya wall 8 yung denominator kasi wall siya, di ba? Zero din yung sa ulnar loop. Ah. Uh, yung radial loop. So ganyan lang ang pag-blocking. So zero kasi hindi siya wall Zero din ang Zero din kasi hindi wall So dito uh, Sa Denominator and numerator Yung dalawang ito Is Whole lot So 1 1 siya Then add by 1 So may 1 26 tayo uh, 2 26 tayo uh, ganito lang pagkuha sa primary division so, ito yung primary division natin so dito naman tayo sa uh, secondary division so uh, yung mag-govern natin is yung all fingers di ba pattern with small letter symbols itong mga RAT so if ever may lalabas na mga radial loop uh, pin arc o tinted arc so automatic nakalagay ito sa sa small letter group natin so as you can see yung small letter group ay wanda sa index fingers so yung mga nasa index fingers lamang yung mga capital letters so Dash if a bear uh, hindi uh, wala sa uh, RET di ba sa small group or hindi siya nakalagay sa index finger. das silang yung uh, malagay sa pattern natin so only r a and t have the appearance in uh, section unless Symbol of all patterns applied in the index finger should be written in capital letter. So, makikita natin in yung index finger is nandito. Diba? Yung index finger is nandyan, nandito. Oh, ito yung index finger. So, capital letter lahat yun. Owner is not considered as part of the small group. Therefore... Hmm nakadash siya. So this is how it should be written in the classification formula. So R A T W R. So ganyan lang, di diba? Ganyan makuha yung secondary division. So kukunin na din So may exercise naman, di diba? Get the secondary division. Uh, Dahil kasi yung wala yung R A and T dito sa pinakaunang unang uh, fingers so U sya uh, capital letter kasi nasa index fingers dash kasi walang R A T R kasi lumabas yung R yung radial dash kasi uh, yung ulnar is wala sa small letter group R so uh -huh. A kasi nasa capital letter which is nasa index finger siya T kasi uh, nandyan sa small letter group dash kasi wala ang wala ang RET na pattern so dash din so yung pattern niya is ito so ito yung secondary division natin UR at RET so understood so dito naman tayo sa uh, secondary division naman tayo so We proceed sa secondary division So, uh, it governs the index, the middle, and the ring So, yung kung yung primary at yung secondary is more on all the fingers lang So, itong sub-secondary is dito lang siya nakafocus Sa index, middle, and ring Diba? Diba? For role, determine is reach trace and it will be the sub-secondary. So, if ever my role na makikita natin, so uh, we will reach trace, di yeah? ba? Then, if ever ano yung, yung value, for example, may reach trace tayo na distant 2 or above or below, so, meeting ang tawag dito if ever 3 or more above bright delta yung yung exist na mga ridges di ba so inner siya inner siya so if ever 3 or more below right delta so matawag natin siya as as outer so MIO di ba if ever rule yung lalabas sa classification formula natin for loop determine the ridge count if eber loop naman yung lalabas dito yung index uh, middle at ring finger kasi dito tat uh, dito tayi nakafocus eh so ito yung value nya so not index middle and ring have a distinct bracket for inner and outer so ito yung itik it tiknud nya x uh, x fingers either itong index, middle, at ring. So, may uh, may kanya-kanyang bracket. Diba? For example, itong 12 in. Diba? So, ito yung pag-evaluate. So, 12 is 0. Uh, meeting, 24 uh, at outer. so u m u so take with this so every fingers either index middle at yung ring finger may kanya-kanya uh, silang mga mga tables or mga bracket na value so ito yung sub secondary So we will kuan. Uh, so yung focus natin dito is itong index middle at ring finger. So since hindi siya uh, so since na rule hat or uh, may tinted at at thin arc so ito yung equivalent nya value 5 uh, sa inner 5 above inner din sya diba 14 outer meeting so yung qualification niya, uh, classification formula niya is IIO at uh, meeting, di ba? Dash dash and M. So so as nakikita niyo ito yung mga different brackets, di ba? Different brackets ng ito yung mga different brackets na makikita natin each of the uh, fingers have different brackets so in here so I, ay O. so, ito yung subsecondary dito naman tayo sa major when you talk about major yung focus niya is itong thumb lang di ba dito nakalagay yung thumb eh Tung tam lang yung focus niya. Yung winning pattern, loop and wool. Uh, for wool, just copy its tracing. If ever loop, we must check the reach count of the LT first, the left thumb first. It will serve as the basis for the bracketing of reach count of the right thumb. So, magumpisa tayo sa left thumb. So, in this case, uh, the left thumb has an 18 reach. So, it is large. So, dito nakalagay itong lift term na bracket. So, it follows that we should use the third bracketing. So, ito yung if natin kasi uh, focus tayo sa, sa lift term. Yaka una. So, dito tayo mag uh, ito yung i-follow natin na uh, uh, classification or bracket kasi yung ridge ridge tracing is more than uh, 17 diba so dito sa left so dito tayo sa ah uh, dito ito yung i-follow natin sa left thumb the fourth answer is ah is or l kasi uh, yung ridge tracing ng ah uh, yung yung red tam is 17 then nakalagay siya sa third bracket di ba so is and L siya small medium and large man yung gayong kwan yung yung indication yung nakalagay so nasa sa large So in classification formula, the positioning of patterns and its value remain where it is. So itu yung S, di ba? Si Bintin kasi yung kuha niya, yung uh, reach count niya. So dito din yung lift time, di ba? dito tayo sa final division. So, yung governing fingers o yung focus ng final division is little finger. Di ba? Yung 5 at 10. So, loop lang yung uh, nakalagay. Loop. In this case, the final division is 14. Bakit sa 14? Uh, kasi range count niya is uh, yung nilalagay lang sa final division so if no loop rule can be used this is the only time where we can do ridge counting so if walang loop talaga so uh, rule can be used lang so we will count the rule yeah kung anong uh, ilang ridges ang nasa rule so the right hand the ridge count from left delta to core left hand the ridge count from right delta to core so in cases video are two core for accidental rule right hand the reach count from left delta to core which is the least number of reach distance from core so left hand the reach count from the right delta to core which is the least number of the reach distance from the core to simplify uh, we will choose the nearest core from the c delta so yung nearest core the c delta left delta for right hand and right delta for left hand so and there is no case where right hand means uh, reverse, right hand is So, hindi siya redo siya <laughs> Di siya matawag at redo So, right hand siya So, ayaw mo pagtuwa ng redo Kay maka hubog na So, will not uh, follow the redo <laughs> So, right hand siya So, sa final division na naman tayo din The delta and the core of an upright loop will be used So, not inverted loop lang So, if the loop is horizontal, the nearest core is used So, pair the delta and core in each loop, the least count will be used. So, ano yung yung counting ng delta at, at loop? So, it will be used sa final division. So, dito tayo sa K division. So, governing all other fingers excluding. So, lahat ng fingers uh, exclude lang siya sa little fingers. So, hindi ito. ah uh, X ito. Hmm. Yung sa compact, sa anak ko pa x so hindi ito includes it includes uh, excludes lang so in this case uh, k is 12 look in the second finger so ito yung so first loop kasi kung ano yung first loop ito yung ifa-follow natin sa k division So I think uh, we already uh, end this uh, presentation. Uh, tapos tayo sa key division. So uh, observe natin na yung key division is the first loop. So walang wala tayong question yan. So, so final division. Uh, so itong kuan lang itong little finger di ba yung little finger. So, the first loop na nandito, so ito yung binibase. So, thank you for listening and uh, have a nice day.